Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good morning mga paps. Ngayong araw, pag-uusapan natin yung tungkol sa coolant ng sasakyan. So, applicable to sa lahat ng klase ng sasakyan, gas or diesel. Kasi ang dami ko nababasa sa forums na pagka may nagtatanong ano ba yung best coolant para sa sasakyan nila, daming nagsasabi na pure coolant, ganito ganyan, or tubig lang ilagay mo, or halo, ganito ganyan. Ano ba yung ideal na mixture, etc. So, itong mga nagtatanong, syempre nalilito kung ano ba yung dapat nilang gamitin at ano ba to, kailangan ba o hindi ba kailangan na haluan ng tubig or kailangan ba talaga na coolant yung gagamitin. So, pag-uusapan or ituturo ko sa inyo kung ano yung dapat yung gawin or gamitin para sa inyong sasakyan. Okay, so ganito kasi yan guys. Nung early years, diba? So, ang antifreeze or ang coolant ay non-existent pa. So, sa mga lumang sasakyan is madalas tubig lang ang ginagamit. So, ano ba yung kung tubig yung ginagamit kasi, ang nagiging problema guys is especially kung tap water, marami yung minerals. So, yung minerals na yun guys is nagpo-cause yan ng corrosion sa inyong cooling system. Hindi lang sa radiator, syempre lahat po ng dinadaanan nun, yung water jacket, thermostat valve, yung inlet and outlet. So, basically lahat ng dinadaanan yun is kinakalawang. Kaya na-invento or due to technological advancement, nagkaroon tayo ng antifreeze coolant. So, merong iba-ibang klase ng coolant, depende na yan sa recommendation ng manufacturer, depende rin sa klima kung nasaan kayo, pero mostly pare-pares lang ang purpose yan. So, ngayon, ang tanong guys is, ano ba yung dapat mong gamitin? So, ang dapat yung gamitin guys is, number one, basahin nyo muna yung manual. Yan yung pinaka-unang-una yung dapat gawin. Ano ba yung specific recommended manufacturer? Example natin, yung Toyota Rush. Ang sabi dito ng manufacturer ng Toyota, you should use yung Toyota Super Long Life Coolant. So, dalawang klase yun guys. Merong pink at merong red. Ano yung pagkakaiba ng dalawang yon? So, yung pink is, kung hindi ako nagkakamali, that's inorganic acid base, at yung red naman is yung organic base. Ano yung pagkakaiba ng dalawa? So, ang pagkakaiba lang ng dalawa is yung kulay pink or yung inorganic is mas matagal po yung buhay niya. When I say mas matagal po yung interval na kailangan ng palitan. Tuwing kailan po ba dapat pinapalitan yung coolant? Depende po yan sa coolant na gamit nyo. So, yung mga super long life coolant, matagal po yan. Siguro mga 5 years at minimum na. Pero syempre, depende rin sa kondisyon ng cooling system nyo. Tapos, yung mga medyo luma, yung mga typical na green na coolant is usually mga 2 to 3 years lang ang service niyan or even yearly. Mas mabilis yung palit. Ngayon, also, yung Toyota Super Life, Long Life Coolant, kasi maraming nalilito dyan. Akala kasi nila, pag sinabing Super Long Life Coolant or coolant, parang ang iniisip nila is concentrated po yan. Hindi po. Pag check nyo po yung chemical composition po ng Toyota Super Long Life Coolant, meron po yang 4. Ethylene glycol, parang non-ethylene glycol, water,
Tapos parang may salt pa akong nabasa doon na hindi ko rin magets. So basically, pre-mix or pre-diluted na po yung super long life coolant. May nabibili pong concentrated na coolant. Ano ba yung purpose nun? Bakit ba may concentrated pang coolant? Okay. So, ang concentrated na coolant, guys, is intended po dun sa mga unang-una, syempre gustong makatipid. Pangalawa, yung ayaw ng 50-50 mix. Kasi merong gumagamit na 70-30. So, i-dilute na lang nila yun sa distilled water. Distilled water, guys, kasi mas less yung chance na mag-develop ng corrosion yung cooling system. Next, bakit ba kailangan or bakit hindi ideal na pure coolant ang gamitin nyo? Simple lang ang sagot dyan, guys. Pag pure coolant na walang halong tubig, like I said, ang main chemical composition niyan is ethylene glycol. So, yung ethylene glycol, guys, is hindi po yan maganda mag-disperse ng heat. So, kung pure coolant po yung gagamitin nyo sa inyong cooling system, hindi po efficient yun para mag-absorb ng init galing sa inyong makina, sa inyong radiator, basta lahat po ng dinadaanan niya, hindi po efficient yung pag-absorb niya ng heat. Ang end result po nun ay mag-overheat po kayo sa traffic, tapos mas malaki po yung chance na magkaroon kayo ng heat-related damage sa inyong sasakyan. So, kaya po ang tubig at yung ethylene or yung coolant, antifreeze, ay they work hand in hand. Kasi guys, ang tubig, yan po yung nagpapalamig po ng makina. So, ano ba yung purpose ng antifreeze? Ba't kailangan haluan? Okay. So, kaya po kailangan haluan ng tubig or ng antifreeze yung tubig is because unang-una, pag hinaluan nyo po ng antifreeze yung tubig, nilalagay nyo sa sasakyan is unang-una tataas yung boiling point niyan. From boiling point ng water, kung hindi ako nagkakamali, is 100 degrees Celsius. Then, tataas yan pagka nahaluan po ng coolant. Kasi ang coolant, ang boiling point po niyan is, kung hindi ako nagkakamali, is around 370 degrees Celsius. So, pag 50-50 mix, let's say 50% na lang nun. Let's say 130, 120 degrees bago siya mag-boil. Tapos, syempre, hindi siya basta-basta mag-freeze if you're on a winter climate. Hindi naman applicable kasi tropical country naman sa Philippines. So, kumbaga bonus na lang yon. Ngayon, ano pa? Pagka yung coolant, guys, magkasama siya sa tubig, meron po yung, what do you call this? Anti-rust properties. So, hindi naman sinasabi, guys, na hindi magkakaroon ng kalawang yung cooling system nyo pag gumamit kayo ng pre-diluted na coolant. Ang sinasabi lang yon is, kumbaga, it helps prevent. Kumbaga, it prevents, pero syempre, kung hindi kayo nagpapalit regularly ng coolant, is sooner or later, magde-develop po rin yan ng corrosion. Kasi nagbe-breakdown din po ang coolant, guys. Kaya nga meron po yan recommended na interval. Tapos, guys, what else? Pag hindi kayo nagpapalit ng coolant, ang nangyayari dyan is nagkakaroon po yan ng electrolysis. So, nagkakaroon ng electric charge yung coolant nyo. Ang mangyayari po niyan is yung mga sensors nyo is magkakaproblema. Magkaka-check engine kayo, kung ano-ano, yung fan nyo magloloko. So, ang best dyan, guys, is follow your manufacturer's recommended interval. Kasi wala namang masama kung halimbawa ang recommended interval, let's say every 5 years, pero ang kumbaga yung climate nyo kasi and also yung paggamit nyo sa sasakyan, kung medyo rough or medyo aggressive driver kayo, syempre yung maintenance na suggested,
hindi na rin yan minsan applicable eh. Siyempre, kung let's say naka-mineral oil kayo, ang suggestion ni manufacturer, let's say every 6 months, siyempre kung lagi kayong hataw magpatakbo, yung wear and tear ng fluids sa sasakyan nyo is mabilis. Ganon din po sa cooling system. Siyempre, kung mas mabilis yung takbo nyo, aggressive yung apak nyo, mas mainit po yung makina. Mas mabilis po, kumbaga double time din po yung coolant nyo, yung cooling system, etc. So, kung 5 years, let's say 3.5 or 4 years, magpalit na po kayo. Kumbaga magpa-flush na kayo ng cooling system. Anyway, gagawa ko rin naman ng DIY video yan kung paano mag-flush ng cooling system. Pero meron na para sa iyon, pero sa Rush wala pa. And sooner or later gagawan ko rin po yan. So sana may natutunan kayo sa video natin na kung ano ba yung dapat gawin. Unang-una guys, read your manufacturer's manual. Number 2, never ever use concentrated coolant sa sasakyan nyo. Kumbaga, yung iba kasi akala nila maganda kasi pure coolant eh. Pero meron po yung long-term effect sa makina nyo. Believe me. Tapos never use tap water. Kumbaga, yung tap water emergency cases na lang yun. Kung talagang wala kayong choice, nag-overheat kayo sa gitna ng kawalan, syempre mas maganda pa na may tubig yung sasakyan nyo. Kumbaga, mag-flush na lang ako after makapunta sa repair shop. So, yun lang guys. Pre-diluted, bahala na kayo kung 50-50 mix or 70-30 mix. Pero ang recommended po is 50-50 mix, 50% antifreeze, 50% distilled water. Yung super long life coolant, kahit basahin nyo po yung specifications nun, meron po yung water. Not unless yung concentrated, syempre. Okay? So, yun lang guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin today. Kung meron po kayong tanong, please utilize the comment section sa baba. And that's it for me today guys. Sana naman yung ating DIY video for today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button kasi po 80% po ng nanonood ng ating mga vlogs ay hindi pa po nag-subscribe, and I would greatly appreciate it kung hit nyo po yung subscribe button para mas dumami pa po tayo at marami pa po tayong matulungan. So again, Mark nga pala ulit, and kung kailangan nyo po ng parts, accessories ng sasakyan, please do visit my Shopee store. Link po sa description section sa baba. And if you have any questions or suggestions or request, lagay nyo lang po or utilize nyo lang po yung comment section sa baba. Again, thank you so much sa pagsama sa akin today, and hope to see you guys on our next video.